See ya. Yeah. Listen and Learn. learn. Yeah. Sorry, right? Yeah. See ya. Listen and. Learn. Did you refill that one? Oh. Good morning, guys. Kagabi hindi ko na na-close yung vlog kasi nagkasarapan ng usap. Nagkwentuhan lang kami. Nagkwentuhan and then, yun, hindi ko na na-close yung vlog. Anyway, kanina din, after kong pakita ko sa inyo yung ginawa kong lunch sa mga bata. Ayan. Yan yung ginawa kong lunch sa mga bata. And, after, pumunta ako ng town kasi may ginawa ko sa town. Then, ngayon, dito tayo kasi lalagyan na namin ng bed sheet yung aming bed. Kasi sa Saturday, alis tayo para sa, ano ni Kuya, upcoming sapsasa. So, okay guys. So, tulungan ko muna si Johnny Boy. And, naglaba rin ako, bago pala ako pumunta ng town, naglaba din ako. Tapos si Johnny na yung nagsampay. Kasi maganda yung init ng araw. Okay? That one. This is the tag. So, like that. It's yours. Smells good. Oh, this is the first time we're gonna use this after you cut the foam. Yeah. Kinat ni dyan yung excess dito eh. May excess tong foam eh. What, honey, you have to pull this back. Pull this one. So we can get in there. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Got that big bulge here. Yeah, you can just walk easily. Kasi before, yung nilagay namin na, yung may topper siya na foam para mas ano siya, cushiony. Okay, tinanggal ni Jan, kinat pala. Okay, where's that one? Oh, that's the big one. Oh. Where are you going? The hard one is the kids. I'm not looking forward. Ang hirap gawin ng bed ng mga bata kasi ang liit, masikip. Untog-untog ka talaga. There's this. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Hi, finally. Natapos din to. Yung sa mga bata na lang.
Done. Done yung sa amin. Ayan, aray ko. Ayan, ready na siya. Inon na pala ni Jan yung ref dito. Yung next ay ito. Ito yung hindi ko nilulook forward kasi mahirap to lagyan ng bed sheets. Ayan. Ayan yung kanilang mga beddings. Okay, update ko na lang kayo guys. Hingal na mi. Guys, dito ako sa kitchen kasi magluluto na ako. Ang oras is 2:20 pa lang. Pero magluluto ako ng maaga kasi mamaya may dancing lesson si Holly. 2 oras yun. So, pipick upin ko siya mga 3:30. Tapos, diretso na kami sa Mount. Ang balik namin yan siguro mga ano na, alas 6 or 6:30 na. So, magluluto na ako ng ito yung loins or chops yata to. Yeah, chops. Yung, kung maalala nyo yung portion ko na lamb. Ayan siya. And, nagluluto na rin akong potatoes for mashed potato mamaya. And, kanina, ang dami kong nakain guys. Ito. Yung tirang pansit. Tapos, spring rolls kagabi. And, may konting kanin asin. Busog ako. Yun na yung yun na yung, ko, breakfast, lunch, dinner. Siguro magkamote ako mamaya. So, we'll see. Kung magutom ako. Pero pag hindi ako nagutom, yun na yun. O, diba? And yung caravan, hindi pa namin nalagay yung bedsheets ng mga bata. Kasi nag-edit na ako pagkatapos doon sa caravan yung kanina. Kumain din nag-edit. So, yeah. Magluto muna ako, guys. Kasi maya-maya, pipikapin ko na si Holly. Ayan, namash ko na yung ating potatoes. Yung na lang, yung chops. Nandun pa siya sa air fryer. And maya-maya, pipikapin ko na si Holly. So, yan yung dinner namin tonight. Meron pala tayong 3 luto na chops. And meron pa ako nakasalang doon sa air fryer. Mamaya, pwede itong initin nila dyan sa air fryer. So, takpan ko muna to ng aluminum foil. And meron pala akong ginawang dessert. After kong kumain kanina, bago ko mag-edit, gumawa pala ako ng biko kasi nag-request si Jan kanina after namin maglagay ng bedsheet sa caravan. Sabi niya, na-miss niya na raw yung biko. So, ayan, gumawa tayo ng biko. Lagay ko to sa ref kasi yan yung dessert natin mamaya. Ayan. Okay. Pick up ko na guys si Holly. Pinapapalitan ko lang siya ng yung pang ballet niya. And, di pa tapos yung isang niload kong chops doon sa air fryer. Si Jan ang bahala doon. And then mamaya alis din si Jan tsaka yung boys. Pupunta sila ng town kasi mayroong golf lesson si Kuya around 4:30. So, yeah. Super busy naming mag-asawa. Yeah, super busy. Yeah, super busy. And then yung ine-edit ko, hindi pa tapos. So, dala ko yung laptop. Doon ko na lang, hopefully matapos ko. Para may upload tayo mamaya kasi 2 days na ako wala kasi nga lagi kami may ganap. And ano pa ba, bukas si Sak may training. No, just put this one because it's cold in the Mount Baba. Okay, let's go. So yes, anong oras na? Ang ano mo, alas 4 yung ano niya, maaga yung ano niya, yung kanyang first dance lesson 4 o'clock. So kailangan ko siyang pick upin na 3:20. 3:15 yung labas niya. Kaya hindi siya nagra-ride ng bike during Monday. Kasi kailangan ko siyang pick upin para hindi siya umuwi ng bahay. So, mamaya na lang. A little bit kasi si Jan may kinuha niya yung golf stick dito sa car. Kasi yung gamit ko ngayon ay yung car ni Jan. Kasi yung car natin na isa ay ang tawag nun? Nandun siya sa service sa shop kasi kahapon dumating na yung ating, kung maalala nyo, nabanggit ko si Jan mag-ano siya, may in-order si Jan na may in-order si Jan na yung ano ba, extendable na mirror. Dumating na siya kahapon. Mom, I'm gonna eat a bit. You're gonna eat a bit? Okay. So dumating na siya. So kaninang umaga inano ni Jan, drain off yung car. So, ang gagamitin ni Jan ng car mamaya ay yung ginagamit niya pag nag-fishing siya. Kasi gamit ko yung car niya. Okay guys, mamaya na lang. Dito na tayo guys. Come on, Baba. Nakatulog siya saglit.
No. Okay, come on. Baby. Picture. Strap. So, lahatid ko na si Holly sa taas. Balik na ako sa car. Balik na ako sa car. And, mag-edit ako sa car, guys. Para may upload ako mamaya. 2 days na kasi wala tayong vlog. Guys, madilim na dito sa car. Di pa rin ako tapos mag-edit. Malapit na. Kunting-kunti na lang. Naka-edit na ako ng 32 minutes. So, meron pang konti. Mahaba-haba tong vlog na to. Punta ko na si Holly kasi 5:26 na. Doon ako magtambay. Para hindi siya mag-alala na. Ba't wala pa si Mami? Pero hindi pa naman siya tapos maya-maya pa siya lalabas. Pero doon ako magtambay. Pero yan, malapit na yan. Malapit. Kumakain ako ng growers. And may binili rin ako dyan sa shop kasi may Asian shop dito. Katapat ko lang. Ayan guys. Ayan yung Asian shop. May binili ako dyan. Right, puntahan ko na si Holly. Good job, Papa. And when I was done the other thing, I landed it. I know. Bahay na kami guys. Si Jan nagdi-dessert na. Ito pala yung nabili ko sa doon sa Asian shop. Ito, meron tayo dito yung tapioca pearl. And ito yung kamote. Kamote na purple guys. Yung sweet potato na purple. Ayan, sarap yan. And gabi. Fruit and nut. Ayan, gabi. Kasi nag-isipan ko baka one day kung sa amin, ginatan. Kung sa Bicol. Alam niyo ba yung ginatan? Basta yun. You're gonna eat now. Okay. Guys, we're gonna close the vlog now. Wow, Jackie. I didn't really eat that much. You eat all. I didn't really Good eat the job. bread. What? What are you doing, Mom? Why eat? One full of pot. Yeah, one full of pot. Okay. Next time I will put it in the paper. Mom, Baking paper. this is my dinner. Alright. So, ayan. Yung mga naubos yung lunch nila. So, i-end ko na yung vlog, guys. Kasi yung vlog natin kahapon tsaka today. So, yun na yung vlog natin. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Pakain ko na si Oli. Bye. Bye. Happy Wednesday, guys. Although yung morning ko hindi ganun ka-happy. Super nag-worry ako kanina. Today pala is May 17. And kanina nga yun, hindi ako very happy kasi nag-worried ako kasi yung laptop ko guys hindi nag-work. Okay naman siya kagabi kasi nakapag-edit nga ako. Okay siya. And then, suddenly kanina na kailangan ko nang i-check para i-upload yung uploading siya nung natulog ako. So, para i-public ko sana yung vlog ko kanina. Hindi nag-work yung laptop ko guys as in black siya. So, chinarge ko ulit. Binalik ko sa charge. Ang nag-show lang is yung bar na i-charge mo siya tsaka yung plug. So, hindi siya nag-charge. Sabi ko, hala, ano nangyari? Tapos sabi ko sa isip ko, hala, wag yung laptop ang may sira, wala na, mawawala lahat ng aking ibang files na nailagay ko na transfer ko na ba dito sa laptop. Sabi ko, hala, paano na yun? So, anyway, napatakbo ako dito sa Green Triangle Electronics para mag-inquire or ipacheck yung laptop ko. Yung pala guys, may sira lang pala yung aking, yung cord. So, dito pala, nabibili separate yung cord tsaka ano bang tawag dito? Itong saksakan. So, trinay nila. Ito na, nakabili ako. Hindi ito yung trinay. Yung trinay nila, yung sa kanila. Nag-charge naman siyang gamit ito. So, ito lang yung tatanggalin ko. And, ito pa lang charger ko kasi. Nung binili ko to 2 years or 3 years ago, nung binili ko siya, bagong-bago pa siya. After 2 weeks ata, china-charge ko siya. And then, yung napatid yung isa sa mga anak ko. Hindi ko alam kung sino. Nahulog yung aking laptop. Kasi walang umamin. Nahulog yung laptop na naka-charge. So, ayan na siya. Yung parang na-dislocate siya. So, for how many years, ganito ko siya ginagamit. And ngayon, nag-give up na siya. Napagod na siya sa kakayuko. So, wala na siya. So, papalitan na natin to. So, dito tayo ngayon sa mount.
nagluluto ako ng ano guys, kinamatisan, pinatay ko, hindi ko tinapos kasi sabi ko kailangan ko tong gawin, itong laptop ko kasi alis kami. Tapos sabi ko kung wala ditong charger, sabi ko paano na tayo, paano na ako makapag-edit. And yeah, okay na. So mag-grocery ako para sa caravan, yung dadalhin namin. So, yun yung ganap ko. And then, try ko kung makapag-pa-SNS ako. So, see you later, guys. Super kabado ako kanina, kung alam nyo lang. daming pumapasok sa isip ko na sabi ko, pag sira na yung laptop ko, paano na yung iba kong mga files na na-transfer doon? May 2 or 3 vlogs ako na kailangan ni edit. Ko pag nawala yung laptop ko, hindi ko ma-recover yung aking, basta ang dami ko naisip. Basta yun na yung guys, mag-grocery muna ako and then try ko makapag SNS din. See you later. So tumawag ako guys sa kung saan ako magpapa-SNS. Meron daw silang available, so baka ako mag-grocery, magpa-SNS muna ako kasi minsan punuan sila. So unahin ko na muna to. Thank you. Guys, bahay na pala ako. And on the way pa uwi, tinawagan ko si Jan na i-on niya tong niluluto kong kinamatisan para lumambot na siya. And hindi ako nakapag-grocery kasi wala na akong oras. Ano na guys, mag-alas 3 na. Umalis ako dun sa town mga 2:05 or 2:10. And duman ako dito sa shop para bumili ng jasmine rice kasi wala na kaming rice. Isa ito sa kukunin ko dapat sa grocery natin pero hindi ako kapag-grocery. And ito yung nails natin. First time ko atang magpa-lagay ng red. Super red. Galit na galit. Super red. And first time ko magpalagay lahat ng lahat red. Kasi usually meron dito sa may ring finger na ibang kulay pero this time lahat lang red. And after dito, hintayin ko lang si Jan kasi pipick upin niya si Holly sa school. Then, alis kami ni Holly kasi may dancing lesson si Holly. Pero magluto muna akong rice para mamaya, okay na sila. Meron na silang kakainin. Luto lang ako ng rice. Kita na pag-grocery ka po sa oras as in. Hinaan ko na to kasi pinapalambot lang naman yan. Nakapagsaing na tayo guys. Ngayon, buksan ko itong binili natin na cord para sa ating laptop. Tapos na si Jan maligo. Pipick upin niya maya-maya si Holly. Pagdating ko naliligo siya. I-charge natin ito. Tingnan natin kung mag-work. Nag-work naman kasi nag-work naman to doon nung chinarge niya. Pero hindi ito yung cord na gamit niya. Ano to? 35-39. Etong cord. Hindi ko alam doon dito. Dito. Hindi ko alam kung magkano yan. Pero separate kasi siya nabibili. So, i-charge ko lang itong aking laptop. I-charge natin yung ating laptop dito. Buksan natin muna. Oh, mayroon na siyang ilaw. Kanina, wala tong ilaw kaninang umaga as in nag-worry talaga ako. Ngayon may ilaw na kasi siguro na-charge siyang konti doon sa sa shop kung saan tayo bumili nito. So, charge lang natin. Ayan, na-charge ko na and meron na siyang dito, ilaw. Kanina, wala tong ilaw as in black lang siya. So, charge muna natin yung laptop and hintayin ko si Holly. Ito pala yung ating kinamatisan, guys. Oh, ay, init. Ayan, kamatis lang talaga siya. So, yun yung ulam namin mamaya. Kain muna ako kasi luto na to, guys. Okay na to, malambot na to. Kasi nung umalis ako, tinimplang ko na siya, tapos pinapalambot. Pero hindi nga natapos yung pagpalambot ko sa kanya. Pero nung pauwi ako, tinawagan ko si Jan para i-on to end. Okay na siya. Malambot na siya, pero kailangan pang konti. So, kain ako kasi merong kanin, guys, na tira dito kagabi. Wala pa akong kain simula kaninang pagising ko. So, ngayon kakain ako bago dumating si Holly. Ito na siguro yung dinner ko. Siguro. Bakit? May plano ka pa ba? Merienda to. And kahapon, kagabi, nagluto ako ng ginatan sa Bicol ang tawag.
Yung ginataang bilo-bilo. So, yun yung aking nilutong merienda. Hindi, gabi na yun eh. Gabi na yun. Tapos, ano ba yung ulam namin? Nakalimutan ko. Ayan, ito yung aking kakainin. Kain na muna ako bago dumating si Holly. Meron pa akong 15 minutes. Okay, meron akong bahaw. Kung sa Bicol, bahaw na bahaw na kanin. Kain tayo, guys. Oh my God. Naglalaway ako, guys. Gutom na talaga ako nung oras na. 3:05. Ang sarap ng bahaw na kanin or malamig na kanin. Yung kinaumagahan. Bilisan ko lang. Hop. Ang lambot na. Sinend ko sa mga girls yung ulam ko. Dito na siya. Nanonood ako ng Korean habang kumakain kanina. Nandito na si Holly. Nandito na siya, oh. Okay, change na, baby. Alis na kami ni Holly and si Kuya. Ayun si Kuya with friends. Mag-ano sila mag-ride ang bike. And si Zach, ayun sa daddy niya. Okay, punta namin ni Holly sa town. Para sa kanyang dance lesson. Ang lamig. Si Holly, ayaw niya mag-jacket. Dito na kami sa town. Okay. Okay, let's go. Siya pala yung nagtali ng book niya siya pala nagtali ng book niya kaninang umaga. Oh, Baba, who tie your hair this morning? Siya nagtali ng book niya. Tingnan nyo, hindi pantay. So, hatid ko lang siya. I think you see the ready you guys. Okay, see you, Baba. See you. Cause I think I do want you next to me.